Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Isa po akong unit earner at binigyan ako ni PRC ng math major. So bali, nakadalawang exam ako. Unang-una, exam ko, hindi ako pumasa. Pero mataas yung prop ed ko at gen ed ko. Kasi nga, hindi naman ako math major. So ang alam ko na hindi talaga ako papasa noong unang exam ko. Kasi hindi ko naman talaga gamay ang math. Hate na hate ko ang math. So ang ginawa ko, sabi ko sa sarili ko, sure ako na hindi ako papasa. Dapat malaman ko muna kung ano yung mga lumabas sa exam. So nung nag-exam ako, tinandaan ko kung ano yung mga topic na lumabas doon. Tapos nag-file ulit ako sa panibagong exam. Nung nag-file ako, kung ano yung dating lumabas sa exam, yun lang yung inaral ko, wala na ako ibang inaral. Isa sa mga lumabas doon yung mga derivatives. Kung kung mapapansin nyo, kung napakinggan nyo ng derivatives na yan, aralin nyo yan. May 5 question na tungkol sa derivatives. Tapos find the distance. Yan, dalawang beses yan lumabas. Noong unang exam ko, lumabas din ang find the distance. Mga 3 question yan. Kaya nung pangalawang exam, inaral ko na ako paano mag-solve nyan. Meron din mga calculator technique dyan sa YouTube. Pero gagawa din ako ng tutorial kung paano makuha yung find the distance na yan using calculator. Tapos kung bibili kayo ng calculator, ganitong calculator bilhin nyo. Kasi maraming pwedeng gawin sa calculator na to. At saka pwede tong calculator na to. Kahit si PRC, pwede to sa kanya itong ganitong calculator. Casio 570 ES Plus. Yan. Para hindi kayo maligaw sa pagre-review, isa sa mga reviewin nyo yung derivatives, find the distance, find the area of isosceles triangle. Yan. Nung unang exam ko, yan lang lumalabas yung 3 na yan. Na parang tigpa 5 items yan. Na kaya ang ginawa ko nung pangalawang exam ko, inaral ko na ako paano isolve yan, tapos kung paano isolve sa calculator ng mabilisan. Kaya search lang rin kayo sa YouTube o sa Google kung paano i-search yan, pero magbibigay ako ng tutorial nito pag pwede na ako mag-upload ng 5 minutes sa YouTube. Ngayon hindi pa kasi mga pag-upload ng 5 minutes sa YouTube, bawal pa. So hanggang 3 minutes lang muna. So ang ibibigay ko lang sa inyo yung mga topic na lumabas nung unang exam ko at lumabas rin pangalawang exam ko. At yun nga ay ang derivatives, tsaka find the distance, tsaka find the area of isosceles triangle. Sana makatulong yan yung topic na yan para may re-reviewin kayo. Kasi ako, unit earner ako, hindi ko alam kung saan ako magsisimula, kung anong re-reviewin ko nung unang exam ko. Kaya ang rate ko nung unang-una 60. Pero ngayon, 80% na ako. Kaya sa mga hinahirapan dyan, lalong-lalo na sa unit earner, mag-comment ka lang ng email address mo, sisendan kita ng libreng reviewer.